once again, Waray TV in the house. Thank you so much, sir, for your presence. Sa pagsilan, bisa pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permihan ng sunod-sunuran, kay bagay mahulo si Kapitan ug ni Mayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay tahay, kay masigalahan pahira hitira pagkala. Sunod nga magkukulat sa pastilan, bisa ka umuran ay pagkalan kay papayungan. Anaminono nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay, hini pag-itan. Naimog sila inihan pakuran dito halawaan. Nagitaw upunan pakuran ang kwarta ngagin sa brad ni Congressman. Hala na itsahi pangang pamurukan, kundi mata mo sirhigaw kaya panggalan. Kaya mo palibit masunod nga magkukurat sa pagkutilan, bisang pangumuran ay patalan kay papayungan. Silhigaw iya panggalan, kaya mo madilit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisa pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permihan ng sunod-sunuran, kay bagay mahulo si Kapitan ug ni Mayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay tahay, kay masiganahan pahira hitira pagkala. Haran na isahi panang pangurutan, kundi mata mo sirhigaw iya panggalan. Kay damo pagdidig masunod nga magkukurat sa pastilan, bisa ka umuran ay pagkalan kay mapayungan. Nagitaw upunan pakuranan kwarta ngagin sa brad ni Congressman. Hala na itsahi panang pamurutan, kundi mata mo sirhigaw iya panggalan. Kay damo palibit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang pangukuran ay patalan kay papayungan.